guys! It's me again, Simplian. And sa video to, i-share ko sa inyo kung paano mag-move on. Yes, hindi ako psychologist, hindi ako psychiatrist, hindi ako professional um, mental health worker. Pero ang sasabihin ko dito is based sa aking experience. So, hindi lang po ito pag-move on sa jowa, kundi pag-move on sa mga taong maaaring nakasakit sa atin, pag-move on sa mga pangyayaring hindi naman natin ginusto, pero nakapagbigay sa atin ng stress, 'di ba? Naka-problema, paano mag-move on sa problema, paano mag-move on sa mga taong nagbibigay sa atin ng stress, 'di ba? Kasi hindi tayo magkakaroon ng peace of mind kung dadamdamin natin lahat ng mga bagay-bagay kung hindi natin yan i-let go, 'di ba? So kailangan para hindi maapektuhan yung ating mental health, hindi tayo ma-stress, hindi tayo maging negatibo, 'di ba? Yung aura natin maging kumbaga ma-appreciate natin, mas ma-appreciate natin na magandang mabuhay, 'di ba? Para ma-appreciate natin na napakaganda ng kalangitan, napakaganda ng weather, 'di ba? Yung mga maliliit na bagay. Hindi natin 'yan ma-appreciate kung unang-una, hindi natin binabasura yung stress, hindi natin binabasura yung problema, hindi natin binabasura yung mga taong nakakapagbigay sa atin ng stress. Hindi naman tipong ibabasura natin. Hindi, ang ibig sabihin nun is, kumbaga, wag na natin masyadong dibdibin or pansinin, diba? Kapag feeling natin, nagiging negatibo na yung iniisip natin, nasisira yung mood natin. So, isipin natin yung mga magagandang bagay na nangyayari sa atin, yung mga blessings sa atin ni God. So, unang-una, yun yung pinaka-importante sa lahat. Yung maging grateful tayo. Kahit nasabihin natin meron tayong problema, meron tayong pinagdadaanan, yung buhay tayo sa araw na to, dapat na natin ipagpasalamat yan. Di ba po ba? So, kumbaga, kailangan hindi naman sa dapat nating takasan yung problema, pero pwede nating solusyonan yung problema na hindi natin masyadong dinadamdam, hindi natin masyadong kinikimkim, sama ng loob, diba? Ang pinakauna na pwede nating gawin, pinakauna is mag-pray, diba? Kasi may mga tao na hindi natin hawak ang isip, hindi natin kayang baguhin, hindi natin kayang diktahan, 'di ba? Hindi natin kayang hawakan kung ano man yung nasa isip nila, yung emosyon nila. So, ang magagawa na lang natin is ipag-pray. Kumbaga, let go and let God. So, let go natin yung mga negativity, yung bad vibes, and hayaan na natin na si God yung bahala sa kanila. So, yun yung isa sa mga natutunan ko, diba? Kasi ako, ilang taon ako, 35 na din naman ako, at may mga, since high school ako, wow. Since graduate ako ng high school, is marami na rin naman ako napagdaanan sa buhay. And, masasabi ko na shape na noon yung emotional talaga ako. Na-shape na noon yung kung paano ko mag-isip ngayon. Na kahit na may mga pagsubok, di ba? May mga taong minsan nakakasakit sa atin, is
still nahahandle pa din naman. And yan, kahit na sabihin natin umiiyak ako, umiiyakin talaga ako. So, isa rin yun sa paraan para mabuwasan yung bigat na dinadala natin, di ba? Kailangan nating iiyak. So, kung pwede nga lang din, isigaw mo, pumunta ka sa bundok. Isigaw mo, di ba? Meron nga ako napanood before sa Jessica Soho ata yun, yung lugar siya na kung saan um, may mga plato, di ba? Itatapon mo yung parang yung anger mo, yung stress mo, yung anxiety mo, yung depression mo, parang doon mo ibubuhos lahat. So, napaka laking tulong nun. Yes, sobrang laking tulong ng pag-iyak, ng pagsigaw. Pero syempre, huwag mo sisigawan yung kung sino man yung nakasakit sa yung tao. Huwag mo sisigawan, huwag mo mumurahin kasi lalo lang lalala yung sitwasyon. Pwede kang sumigaw kung walang nakakakita sa'yo, walang nakakarinig sa'yo, di ba? Or pwede kang maglakad-lakad, unwind, yung gano'n, magpumasyal, di ba? Magsimba, yung tipong ma-appreciate mo yung ganda ng buhay. Hindi yung may problema na nga tayo, tapos pupunta pa tayo sa taong meron ding problema. Mas lalala yung bigat na nararamdaman mo, di ba? So, kailangan ang gawin natin is yung mga bagay na makakapag-uplift sa atin, makakapagpasaya sa atin. Makinig tayo ng mga inspirational videos, ng mga inspirational testimonies, or magbasa tayo ng books, mga inspirational books, magbasa tayo ng Bible, di ba? Yun, sobrang dami nating maaaring gawin. So ako, ganyan ako before, dati pa talaga. Siguro, nung namatay yung papa ko, and first heartbreak ko, sobrang natulungan talaga ako nung pagbasa ng libro. Yung dapat yung binabasa natin is yung self-motivation. Kailangan yung ma-realize natin na we are loved, we are blessed, we are worthy, diba? Na mahal tayo ni God, diba? May pamilya tayo nagmamahal sa atin, despite na sa mga nangyayari sa buhay-buhay, kasi ganoon naman talaga sa life, diba? Hindi natin yan maiwasan. Talagang meron struggles, merong problema, difficulties, mga issues, pero tayo pa din naman ang nagmamaneho kung saan tayo patungo, diba? Tayo pa din ang nag-iisip, tayo pa din ang nakakaramdam, tayo pa din ang may control sa sarili natin. Diba? Kung paano tayo makakabangon, paano tayo sasaya, diba? Hindi natin kontrolado ang sitwasyon, hindi natin kontrolado ang ibang tao, pero kaya natin kontrolin yung sarili nating emosyon, yung sarili natin, diba? So, I think yun yung isa sa pinakamahalaga, yung alam natin sa sarili natin na wala tayong nasasaktang tao, diba? Halimbawa, ikaw, may taong nakasakit sa'yo, so, mabilis na makapag-move on kasi alam mo sa sarili mo na ikaw yung walang ginawang masama. Diba? Alam mo sa sarili mo na wala kang inaapakang tao, wala kang inaagrabyadong tao. Diba? So, you deserve mong maging masaya. Deserve mong magkaroon ng peace of mind. Diba? Deserve mong maging blessed. Diba? So, mas i-appreciate yung buhay, appreciate ang mga blessings na binibigay sa atin ni God, i-appreciate yung mga taong tunay na nagmamahal sa atin, i-appreciate yung mga taong mga kaibigan natin, mga genuine, yung totoong tao na merong talagang pagmamahal sa atin, may concern sa atin. So,
marahil may mga taong nakakasakit sa atin, pero mas marami pa din naman yung mga taong nagmamahal sa atin, nakakaunawa sa atin, nakaka-appreciate sa atin. So, lalong-lalo na si God, nandiyan lang siya at hindi niya tayo papabayaan, lalong-lalo na kung alam natin sa sarili natin na wala tayong ginagawang masama. So, yun. So, I hope, wala lang, gusto ko lang maglabas ng maglabas na. Gusto ko lang magkaroon ng kausap, 'di ba? Kausap. So 'yun. So kung hanggang ngayon nanonood ka pa rin, thank you so much. Salamat and see you again in my next video. Bye.